Abay, sakit. Ano? Bangita na nagtil kay ginundok ang chinilas. Sulod na galit ko ang. Nanot ka din
Shout out, shout out. Sa isang viewer, thank you.
ano kasi ako, baka, ha? Ano iya dati? Thank you, thank you, thank you, Stansak.
Shout out. Shout out sa'yo, Ate Dison. Musta na? May jacket ka na. Kumusta na, day? Okay kagadla dida. Oh, pareho gud kita busy permi. Di kang gud magkaroon hin ano. Lugan hiniya na nga pandemic. Di ka na nag-ILS? Wala. Kay hain. Gabi na didi, oy. Alas 8:51 na. Tapos ikaw magla-lunch ka pala. Ada kahakubit ngayon ano? Kulop na. Salamat im pagsingit. Pagsingad dito LS. Di ko na kay pag 11 medyo busy pa ako ito. Di bali, kakalimbangin kita para ma-notify ako pag nag-LS ka pupuntahan kita. Loading na naman yung isa kong cellphone. Wala, kada ako man mo kumusta na mo WH? Siguro lapit ka na mamuni. Mabuti umaabot ng 6 na oras yung gadget mo. Akin hanggang 3 oras lang minsan. Ang LS ko 2 oras lang.
Sige, kain ka lang muna. Kaon laan na Inday. I ibaba itim ano para makatuan ta ikaw. Magbaba ka ng link. Nangati yung lalamuna ko doon sa gabi. Kang makikita sa mga kasama.
May na, kain tayo.
Mega shout out. Hi, Yupil. Good evening. Kain tayo. Musta na, Yupil? Halin saan? Halin ang daog nimo? Daghan kaayo no ah. Pila ang imong daog? Ah, sa tindahan. Matumal. Kulang din ang tao dyan sa inyo. Saan ka ba sa? Saan lugar ka? At least meron kang income araw-araw sa tindahan. Parang sa Surigao pala yun yung pamangkin ko. Thank you sa thumbs up. Pamangkin ko sa Surigao pala yun. Malayo bang Surigao sa Cagayan de Oro? Mm. Saan ang halimbawa, punta ka ng Cagayan de Oro, saan ang sakay mo? Surigao o Agusan? Surigao. Hello. Good evening. Kain tayo ng, ano tawag nito? Macaroni salad.
Hello, Abu Dhabi. Welcome to my LS. Thank you for coming. Kumusta na kayo? Huwag niyong kalimutan ang thumbs up. Siyempre. Madilim yung aking kasi isa lang yung ilaw. Andiyan si Yupil. Thumbs up naman dyan. Thank you. Kunti lang daw ang hali ni Yupil sa tindahan niya. Yung tindahan mo, Yupil, galing yung kay Whitey. Yun na yung naano mo sa pag-YouTube. Walang yung alin na naghang. Mahina yung net ko kasi dito. Nandito kasi ako sa may dining room. Dining table. Nag-ilis kanina si Simple Jed, nagpunta ako dun. Kaya lang mahina yung internet talaga sa baba. Kaya sandali lang ako. Dami niya rin, dami niya ring
tao doon, umabot ng 31. Kapag nagkaroon ako ng time na magpapa-games ako at rin ako ng load. Naririnig pala yan, Milik, yung dito. Press 1, press 1. Saka na, wala pa akong ngayon, oras. Pag nagkaroon ako ng medyo magandang time, magpapa-games ako. Tawa ka ng tawa, Yupil. Parang saya-saya mo. Yupil, mag-member ako sa'yo. Delay yung ng isa kong phone. Saka na ako magpapagames pag bakit bawal? Bakit bawal mag-member sa'yo? Ayaw mo? Kung ayaw mo ayaw ni Yupil magpa-member. Sige, kung ayaw magpa-member, play mo na lang kami ni Arlene.
Ayaw ni Yupil magpa-member. Sige lang katawa, oy. Siguro namin bumili sa'yo, kaya ang saya-saya mo. Dami ko. Laki ng income mo. Sino to? Max Mike. Ang income ni mo ba sa tindahan? Income. Bakit? Nagbabayad ka na ng ano? Na income tax? Oh, kasi may tindahan ka eh. Magbabayad ka niyan. Kumusta misis mo? Ang misis ni Buyupil nasa sa balay nimo? O wala? Joke lang. Ito mo. Ang hirap ng wifi. Asa ito. Ba? Shout out. Makakando. Thank you. Sa walang sawang ako, Lodi. Tamsak naman dyan. Baba ka ng link, makakando. At puntahan ka ni Yupil. Thank you sa tamsak. Sa apat na tamsak. Ibaba mo ang iyong ika nga ni ano eh. Hindi na pala magbababa ng link kasi magkakilala na.
Dikit-dikit na. Arlene, Dailin, pasensya ka na kanina. Nabigla akong nawala sa LS mo. Kasi na ano yung battery ko. Nalubat. Isa ko kasing phone na ginagamit, mabilis na siya malubat dahil ano na siya, luma na. Pero ito, pag nasa baba ako, ito yung ginagamit ko dahil bilis siya makaano ng signal. Itong Samsung, hindi siya nakaka-connect sa baba. Yung isa kong pinupuntahan na isang YouTuber din sa London. Ano na siya, muni na. Kamumuni lang niya nung isang araw. Meron kasi silang ano doon, parang grupo. Hello, Pinoy Food Travel. Shout out sa'yo. Thank you sa pagpunta sa LS. Kumusta, Pinoy Food Travel? Nasaan ka ngayon? Niyan pa ako makaturog, makakando. Di pa kita atubangit camera, ano? Alam mga ngaturog kita, di kita't camera, oh. Nagpapahusay pa nga ni kita. Pupunta ako bukas sa LS mo, 7:30. Dailin. Kaya nga ako ngayon nag-LS. Kasi pag araw medyo busy. Wala na. Nawala ka na. Saan ka na pumunta? Ito nga, wala na. Wala nang wifi. Loading. Pwede. Ha? Tutuwarong. Loading. Loading na ba ako? Loading na dito oh. Siya, tingnan. Oh. Hindi ko panidigan ba? Hindi ko pa. Ang hirap. Saan ba yung update ko? Ako na lang kinatulog din na niya. Minatan niya. Thank you sa pagbisita sa aking munting tahanan. Thank you sa 4 na taksak at 400 viewer. You feel nasaan ka na? Post Arlene, nagpunta ka kanina doon kay Simple Jid sa LS niya.
Sarado na tindahan mo, Yupil, ngayon? Wala nang namimili. Gabi na kasi. May curfew dyan sa inyo? Ganun din dito. Ang curfew dito ay 10. 10 to 5. 10 to 5, no? 10 p.m. to 5 a.m. Ikaw ba nagbabantay ng tindahan? Yan lang palang ginagawa mo. Bakit naman kapoy? Pagod ka sa pagbantay ng tindahan? Namatay yung isa. Buti ka nga meron kang tindahan na kahit pa paano may pumapasok sa yung pira sa araw-araw. Pira ang lumalapit sa'yo. Thank you sa BG. Salamat, Arlene and Dailin sa BG. Pa-BG-BG. Kailan ka mag-LSU, Pil?
ugma. Kung sa orasa, sige lang katawa si Yupil. Murag ano, happy. Ano oras ka mag-ilis bukas? Paano ka pupuntahan? Hindi naman namin alam. Bibili kami sa tindahan mo. Bili kami ng ano, bulad. Naakay tindang bulad. Bulad ba o buwad? Buwad sa inyo? Buwad? Ambot. Nye. Di ka balo kung kanos ano oras sa ay. Tanghali ba? Umaga? Umaga, tanghali, igabi, mag-iilis si Arlene. Hapon, Pinoy Food Travel, saan ka na? Diyan ka pa ba? Sakit na lang. Ano ko sa mata ko. Hindi makapagpagawa ng salamin. Wala na sa Pinoy Food Travel. Dumaan lang siguro. Busy sa ano niya, pagluluto.
Naka na rin ako, 1 hour. Host Arlene, pag nagkaroon ako ng magandang time, ako naman magpapa-games. Wala lang kasi akong dito oras na medyo maganda. Pag mayroon naman akong oras na maganda, walang internet. Pero hindi ko pa masasabi kung kailan. Pag pwede na akong pag nakalabas na ako, bibili ako ng load ng wifi ko. Doon ako sa baba mag-LS at medyo maganda doon. Walang istorbo. Okay lang ba yung mic ko? Hindi ba mahina? Hindi pa ba si Athens? Athens Diso, nandiyan ka pa ba? Baba ka ng link. Nandiyan ka pa.
Wala na si Ate Dison. Busy si Ate Dison. Si Inday Adventure. Meron na tayong 1 oras at 23 minutes. Ano na naman loading? Luwag. Salamat sa inyong pabidji-bidji. Thank you sa support ninyo. Arlene Dailin, nandiyan ka pa ba? Tulog ka na siguro. Malusog ka na? Oo, kaya lalaga kitang tiil. Naglalaga ang tiyatin. Sige, sige, sige. Salamat. Good night. Sweet dreams. Mag-out na rin ako. Thank you, thank you. Good night. Bye-bye.
Mag-out. Yupil. Mag-out na ako ha. Thank you sa tamsak na lang. Thank you. Bye-bye. Mino. Mag-out na ako. Thank you. Bye-bye.